kalman laeng. Programang ingkay pakangigan kada kinang tutuma pakasalitaan tibiyag kinayat akas lang napasamak laeng iti kalman. Aping amin nga ditay amuno anyat mapasamak itong bigat. Tapno dayta ko mga aldaw kat saan nga balil nga idilaing kalman. Papagay mawisan na kayo nga agsurat kan mga ipatulod kada kiti pakasalitaan nyo tibiyag kinayat ada yung tukulos malipatan. Ana pasamak iti kalman laeng. Kaya patulod jo iti dayto nga programa kat maibasa da kita pakasalitaan nga pakaadawan iti adal liwliwaken pagsarmingan tibiyag. Idi kalman laeng. Nga rodan rogyan nga ibasa ti pakasalitaan ni Jean. Jean. Idi kalman laeng kunana dayto surat na. Idi kalman laeng. Idi kalman laeng manong nemi. Takas taon ay manenting kang panaggabu kini Noel. Kaslasang kang pulos nga mauma. Diya ka mo takas to'y nga talaga tay kung kunada. Nga no tinaktakaw ni ayat. Saan ka nga mauma? Wen manong, kinabudno na dandanin adan makatawan nga relasyon mi kini Noel. Relasyon mi manong, makon ko na nga illicit affair. Agpadpada kami nga daanen iti asawa. Ngem ka mo. No anya tadaking kuwana. Tay di agam amu kami ti maysa nga party, idi agraip dagiti dakulap mi. Ada idi na isang sangayan nga natignay ti kaungak. Kasla nakabarbara da itang nga dakulap na nga nalamuyot nga nangapro-aprus iti barukong ko. Agaragan ganidin direk nakmanong. Isu na laing tanadismayak iti panunutek. Adaan akon iti asawa ken maysa nga anak. Ngagtawen idin iti duwa. Kanamok manong naming nga ni Noel Orisan nga ibaga. Sigon tilangana maysa nga executive. Ano Jack Mariro dandanin kwarantana. Kadadalagid di maten asawa na. Agtawan nag idin ti 24, idin to ta 38 ken kuana. Iti dayta nga panagam amumi, nagsinukat kami ti number, text ditoy, text dita, tawag ditoy, tawag dita. Aging ga nagtinulagan mi nag-date kami, nag-dinner date kami. Kalpasan data, iminom kami. Di mi maten napuputan, nga adda kami iti uneg, ti kwarto ti may sang hotel. Kas jay manong name iti nang rugyan, daytoy illicit affair mi kini Noel. May gidyat ko launay isuna, kani Rolly nga asawak manong. Ni Rolly nga asawak kadagtawen ti 28, bali sa nga pulo ti tawen nga bait da kini Noel. 24 met kanyak, 24, 28, 38, mabalimpay lang nga tayan ti weteng manong. 24 ko, 28 ti asawak, 38 ti taon met ti kamalalan. Ngem na barbara dagiti dakulap ni Noel manong. Na irut dagiti arakop na, nalalaing nga amang manong nemi ti romansana, ingem ni Rolly. Wen manong nemi orel agbulagaw dagiti matak no adda isuna, iti nagbaitan dagiti legs ko. Kasla iti dayta nga panagsinarak bimanen. Dandanin makatawen nga aramiden mi ti kastoy manong. Ti panangliplikpot mi kadagiti asawa mo. Oh, Noel. Apay nga minsan nga si kaken siyak nag-asawa. Ayan mo nga min idi siyak tinawaya. Sika, ayan mo nga min idagsapsapulak. In-ino na kamot nga min. Dinakman nga min inururay. Oh, Noel. Mapanak manin, Noel. Oh my God. Noel, I love you. Nadanak ti asawa, Noel. Kim saan nga maipay kanyak ni Rolly ti kastoy nga panagalimpatok ko. Nadaking katiragsak na sapsapulay. Sikat ipatpalig ko. Ipatpalig ka unay-unay, Noel.
Noel isinamon, di asawam, ti isinak matin, di asawak. Saan to nga pasamak data? Ha? Dapat patigmad lang ti pamilya, kumiti ka. Ha? Katurong bang ipatigmad ti pamilya, imbas ka siya. Ngayon, takin ka tinagsak ko, Noel. Ha? Noel? Noel, mapanak mo na. Oh. Nangro na lang arudan manong nemi, hindi pa nga to ng ti ulo na kat nidagas manin isuna iti barukong ko. Kat kasto na manin manong nemi ti parang karamkam na kanigiti mansanas. Oh, apay nga maaramid mo ti kasto, yung saan nga maaramid ti asawak. Saan nga nabara ti bibig ti asawak, Noel? Saan na alam mo ti kumarimkem kem no si ako? Iggamam pala yung tiimak agbabasakon. Oh no. Aging gama nung naming ang Vietnam. Te super nga jumbo. Manong naming hotdog na kino. Oh. No di asawak ti mangisirrik di armas na kaslawan na nyaman na kanya. Hangim no si ka, opo, mariknak gusto. Sagad na sagad, Noel. Sika lang umanti asawak. Kadyak kaya't ngagsinat, Noel. Pakatayak nagsinat. Oh, Noel, opo, mapanak man na, Noel. Noel, Nakaring-garing ko ka. Nasaan ako mga dyak ang ring ko, nagmayan. Oh, naminado ako, Noel. Siya ka amnak pa'y. So, urok ata na. Lo kaya mo pa ng kayat-kayat mo kanyak na ituloy ko. Sige, ituloy mo. Namin upata ko, Noel. Kayat ko ti mamin limang agsabat na. Sinig ako. Ha? Agsabat na, Noel. Paspasam. Sinig ako. Sabatan ka. Sinig ako. Sabatan ka. Sinig ako. Sabatan ka. Oh, my God. Sinig ako. Noel. Nukit. Apay mat ngamin nga ibaga ti lalaking asyadega kun ko na. Ilinto ti babae kat siyak sabatin ka ko na. Hanggang nga urayan ko na kuma. Urayan ka, asyadega kun, urayan ka, asyadega kun, sabatin ka, sumabatan. Oh! Manong naming, hindi makainan na kami. Dandanita makatawanan na. Mapantantong anniversary. Advance happy 1 year anniversary. Tayo na yata, sweetheart. Saan ka di man na makatkadlaw ti asawam? Saan man? Ape, kasano? Gamo, ay bagbagana. Amom, ada mangibagbaga kanyak, ada mangitetext kanyak, nga malaksid kanyak, ada tak ano pa'y lalaki sa baling ang lalaki di biyag mo, kung kunana. Kadanak ko naman, mamatpati ka man, ada kan paggarot sa pulik kang ka, o ano na, kunak may lata. Ngayon talaga gat atapad na asawam. Nabayagin na. Bagbanta, saan na ka nga, salangadin nga, layat-layatan nga kabilan. Oo, padasin na nga kabilan, panawak. Tingot anak yun. Itugot ko siyempre. Ikasaranak na ko ha. Panawak di asawa, kaduak ti anak ko. Ikasaranak. Okay? Mga iwan ti anak ko. Sweldoan ta. No at dantong kasarak, sadya nga umay ka. Tapno santan nga good hotel. Diba? Ikasano nga rin ti paragawid ko. Ano ka po katapisina, dumagas ka. Kadin dumalpas, agawid ka. Kasano nga rin ni misis ko, di aon pa nakabaginan. 1 round lang naituloy mo tingin ni misis mo. Nagrikat ti kasi nga sitwasyon. Narikat kang ka. Owen. Sa alang nga di asawam tagat-atap, pati di asawa. Sa bagay, aramid kon. Babaero ka. Katsi ka. Si kamot pailaing nga. Kansiksikan to. No lalakero ko na daman kanyak. Ora nga bali at may samat nilang Noel ko na. Si kangay.
itikas ng edan mo, manon tinababae, malaksit kini misis. May kamanuak gayam. May kasyam. May kasyamak nga babae, sibot ang asawa kini misis. Uwen, yung sikat ka papautan siya. Tumawon to. Oh, wow, gamata siya tilab mo. Gamata sikat kayo imasan. Gusto mo ito ko naman siya, Noel. Alam mo na yun, sweetheart. Saan nga sayangin taglabas ka ganito? 3 hours lang, not a short time. Alam mo na yun, katsiyak mo tirumabukin ka ne. Noel. Oh, Noel. Manong name agalasunsen idiagawidak. Nangarkilaklatan ti tricycle manipod dito syudad. Eging ka na itiilimi. Ididumsago ni tricycle manong name nakasilaw pa ilang ti salas. Siriring pa ilang ata ni Rolly. Ti katugangak nga babae ti asawak ken ti anak mi manong name ni princess. Da kaming opat tagkakabalay. Numapanak iti trabahok, ti katugang ang babae at mga iwan kini princess. Mapamet ag tricycle, ag pasada, manon nemi ni Rolly. The tricycle driver iso naman. Luan yamat ngamin ti nangayayatak ken kuhana. May isa lang ang tricycle driver. Idin tagbasbasak iti college. Imbaga, tasaklan nagsikug. Hindi naggraduara kun kanidan pagsapulak, adan pang opisina. Kanisuna, ang tultuloy na latat, kina tricycle driver na. Nasingbit mat kindi asawak manong. No pa'y guwapo, ngam saan nga mahilig iti chicks, tiyakla mo. Siyak manong. Ingkarik-iri nga sulang ti lalaki ti biyag kong dimteng ni Noel ti biyag kumanong nuapi kamin. No anyat adakin ni Noel manong. Kasano, permi, may tayo-tayo ka. Awanin sa pulag kang kuwana. Nagtakal. Kamot adatulbek ko, anong nemi, sa anak ko nga nagadisturbo. Linukatak. Inrekap, inlak kumatlaing. Ini ta, agturong ako niti seled mi, iti asawak, nagsardengan. Kasla da tao iti, bakante nga seled. Talo nga silid na ito ya. Ti ayan mi nga kasawa. Master bedroom. Ti akinteng nga. Isot pagkasilsilidan ni mama, ti katugangan. Kasilsilid na ti anak ko. Ni princess. Hindi akin laod nga silid. Bakante. Yung mga kasla. Manong nemi inayadak ni masadeg iti ridaw, ti akin talo may katlo nga siled, idipil ko tilapayag ko manong nemi, ti bulong ti ridaw, adamang mangig ko. Adakas aso ka nagarang-eng? Adamadawa? Iti da ito nga siled? Sino? Ti asawa ka. Napanak iti kwarto mi manong nemin lukat ko. Awan. Awan ni Rolly. Hindi may katlo kwarto. At dalaki di so na si Jay. Idi loktak. Nakalak. Tinugtog ko. Hoy! Sino kayo? Hoy! Ilukat siyo! Rolly! Rolly! Nagsardingan. Awan matenda rin magmat. Rolly! Amok ganda kanta. Ilukat mo tiri daw. Asino kaduam? Asino kadumrita? Ha? Asino? Ilukat mo tiri daw. Ngam sa bali nga ri daw tinaglukat. Di kwarto ni mama, ti katugangan. Ano, ayaw na mas pasama ka. Ha? Jane? Mama, awan ti anak yo iti siledbi. Idinto ta iti dito yung akin talo. May katlo nga siled, gastrom, adagas asog. Di tayo lokat. Rolay, lokat mo tigli daw. Di ka kumagis kantalo akas tayo ha. Tingan tinabi. Apay ta ka lang kami nga sumangpet.
Saan nga dahil ito issue, ma? Asin no ti adda iti dito nga silid. Ni Rolly, kensuno kadwana. Agas asog da. Nang isang pet ti sa bali nga babae ti anak yo. Iti dito nga balay. Balay mi dito. Family house mi. Si kalat ni kamkamang dito. Mama, kaya kastang ibagbagayo, kas lakang kanunungan nyo, ti araramidan, ti anak yo. Samon nga disturbo nida. Pag gusto mo tida. Yan tangin kit naladaw ka mat kasi ang nagawid. Tilangam kit nagpapas, iti sa bali nga lalaki. Hanggang pa doon na, mama. Amumin ti relasyon niyo kanadya nga Noel. Amon ni Rolly. Hanggang makapulbot pa eh. Kaya't mo di ebidensya, kaya't mo di kiti videos, kaya't mo di kiti picture. Nabayag mo nga liputan ti anak ko. E dito ta nakapudpud no kayo ka. Kada sino mati saan nga agrebelde? Sino mati saan mangalat ti sa bali? Anat mariknam. Anat mariknam no makitkitam kada mga magigmo nga agas-asog ti asawam kada damat sa bali nga babae nga agas-asog. Anat makitam, anat mariknam no ilokat mo na ito nga ridaw itakit makitam nga nakatuon ti asawam iti sa bali nga babae. Kaya nakatigasawan nga kanunungan ti aramid ti anak yo. Kahit na lang ipaniknik kang kabalasan ko. Nga no maaramid mo, mas pay nga maramid ti lalaki. Sikapay lang tinaikamkamang kada kami nga manglilipot. Sumasang ka manggulo. Tana ituloy mo ti manggulo. Ura mismo, papanawang kay ti dayto nga balay. Iso nga gulimakan. Sana kung manong naming nga nakapagtimik. No kasta, amudan ti amin. Ado ka nung naging pictures kada videos nga mga ipaniknik. Nga da relasyon mi kini Noel. Nga nabayagin nga lipliputak ni Rolly. Ti anak ti nakaikamangak. Impalagip naman nung naming nga naikamkamangak lang. Ket family house direto nga balay. Nga namang guluak ka no, ora mismo ket papanawan da. Papanawan da, di papanawan da. Pwede. Takasano nga jak aramidan na kasi jacket, nagpasid matakwa na anak na. Saan pag nanaling trumansa? Nada ka ni Noel tragsak ko, awan kayo kuwan. Napapanawan da, di papanawan da. Nga masapol nga lakta anak ko. Siyak nina tadakarbingan na. Kinon ko nakman. Iri tagmalokatan ti daw, ti guest room, ti asawak manong nemi ti rimuar. Ti makterak sinapat ko, hayop ka! Lipliputan na! Magtana ka! Magtana ka, Jin! Magtana ka! Magtana ka! Tano saan ka siyak ti mang tumpa-tumpa, mang idurdaro, mudum keng ka, mang dumag-dumag keng ka! Loko ka! Natagpailak ka diya! Hindi ko mapailang banak ng kakalipliputan na hindi ko mapailang pinapark ko tirupam. Hindi ko mapailang pinapanaw ka. Rolly. Rolly, saan nga pag nung data? Saan ka nagulpot pa? Saan talaga? Agtal na ka no saan talaga makaramang ka kanyak. Tungpatumpain ka, idumudum ka. Saan nga sensinan tinaramid mo? Tinaramid mo kanyak, kapanang lipot mo kanyak. Limalakya na kasyak tiliputam. Nakadaydayaw, nakadaldalos ti pamilyami. Pagkatapos si kapay lang nga naikam-kamang ti manglibot kanyak. Animal ka! Ay! Rolly! Mama, manong Nemi, ti babae na ni Noel. Tinangigawid ka ni Noel. Pumanokan, Jin. Tano makita ka pa ilang tagalagang papatayin ka. Pumanokan! Talaga kayo, talaga. Mama, papanawid nyo dahil ang takas ng babae. Pagsaritaan nga na siya at yamin. Tanong talagang saan yun nga mornos ti bagbagiyo?
Saan ko nung ano na tamanukang yung mama? Ori siya ka, saan ka pagkananon? Kapatadamat babae mo? Naramit ko lang dito. Takayat ko lang yung panignak kang ka. Nasakit, saan ka di? Nasakit, di ka main? Nasakit. Akas tinarabit mo nga sakit. Nasakit, di ka main? Nasakit, okay na. Ngimsan kang ngayatan ng Jin. Hindi pa ilang namuwak di amin kat talagang saan ka na kayat. Hinaramid ko lang di kastoy. Takayat ko yung panignik ka. Kasaan lang ang sikat makaramin. Nangroon na pa kanya ka sa kalalaki. Saan ka ngayatin? Ni Vanji. Dito at dati abay ko. Isuitan ti patpatek ko. Ni Vanji kat dinaktumal mabalin nga liputan. Ni Vanji kat virgin nga tinagikuha. Kat tinagakuha na hindi kang virgin ha. Buwan, virgin ka, di na kayo ka. Imita nga ron. Inigres, rinuker. Oh. Iso nga. Lalagtal na kayo, dal na kayo. No. Awan pa lang di mabaling mo panan, Jin. Dito ka palang balay. Dito ka palang balay mi nga maturo. Sikat di ba kikenda iti anak mo. Tagida akong sa bali. Ala, dakay nga doa. Nagsubli kayo matinito sila. Tayo tuloy tayong di maturog. Tayo to bigat. Baliwan tayo magsasaritaan ti amin. Ngayon mama, masapol ng intong bigat, makariing ang intong bigat, awanin deta nga babae. Deta nga inigkas nga babae. Adahakon ti siled, iti sibay ti anak ko nga ni Princess Manu. Ti inosente nga ubing, nga dinamot mapaspasama. Nakastaon iti ringgurmi, ngam na imas pailaing ti turog na. Inarakop ko ti anak ko. Princess anak, saan nga baling nagsinata? Alain ka. Alain ka anak. Gat pakawalan na kong anak ko. Nung nagbalinak mo nakastoy. Nagbalinak ka na ko. Siyakti mo na nga nagbasol. Siyakti mo na nga nang lipot iti amam. Binalas nakmet. Kat saan na ko nakayat pa ni Rolly? Sa nga bari anak? Tricycle driver lang isuna. Idin ta siyak mga opisina. At damit dalulok ni Lulam. Hindi gawit na sa Jibalay. So, yung tanging sanak na makaturok. Irubot kon manong nimi di kita aruwatin mga gina. Tayo to nagsapan na bigat. Saan kami ton nga mambigat dito eh. Agawid kam ton, pumanaw kam ton iti ito nga balay. Kaya agawid kon ton ti anak ko sa diayan da papahin ni mama. Kasta nga ro tinapasamak manong nemi ti palaing katugangak tinakariing. Nakarubot kayon? Wait, mama. Ay, apo. Numabalin la ko ma. Jin, katsang mapasamak ti panagsita yun. Ngam si kang ti, nangirukruki. Mamahawanin ti sinitiran. Na ikari siguro akastoy. Di mo kadikayat nga kasarita ti anak ko, ta nagpagpakaasi ka nga isina na ni Fanchi, ket isina met ni Noel, ket baliwan nyo ti krubuat. Sang ko ramitin dita? Tapay. Amok na san na kun nga maawat pa ti anak yo. Apik hindi mo padasan. Di mo ramitin. Sanin. Nalpasin nga, ginulibak isuna. Sanak met ina binalas. No tinagkayaten gabutandan sa bali nga lalaki nga nakasagid kaniyak, jakmeten kayat gabutandamat sa bali nga ginamit na. Uri agpagpakasiken ka, ni Rolly tapno buklen yung balbali ti pamilyayo. Sahanin, nana.
Nana ko ng paing kanya. Sikapit din natangsit. Siguro nana, kahit talaga kastitin ay karikada kami kini Rolly. Saan kami ngagpaon? Sungin kami. Mabaling ka din nga. Umay ko sa sarungkaran ti apo ko. Adata ka na kayo. Kinawaray pa ni Rory, mawali naman sarungkaran ti putot na. Kaya nagsango kam to ti abogado. Tapos nung dumawatak ti suportar ni Rolly, iti apo ko yun. At noon nakasken, mapasamang ti legal separation. Umanugotak. Annulment. Ngam saan nga siya taggastos. Da kayo taggastos, no kayo to panal ti kasarmi. Tapos no makapagkasarda kini Fanchi. Inako na. Agyamanak, ti panangawat yung kanyak, ti subagbanong at tawid. Saan nga ay mga agpaot nga may kamang kada kayo. Intananak. Babay ko namon kinilulam. Di na payap kaya mamong sa oterak ko. Intanak. Kami nana. Pakibagayon to lang yung kanino ni Rolly. Nga nagawit kami. Nas daw da papa kini mama manong nemi di mapasangpet da kami nga gina. Hindi ito. Ay, nakatutak ka. Hindi mo kunain nga pinagtalaw da kayo da abalayan. Mama, talan niyo ko na sa apo ko yun. Alam mo tumantapok, oy, princess. Kaya nakadisawan nga tito'y kayong ngagnaed. Apo, na siya da. Tapos na sakti mga yawan kayong gapo. Hindi makaya paknimin manong nemi di kiti gamit mi. Kinasarita na napapakin ni mama. Ano ito na pasamak? Manong namin siya ka mo nakasanong istorya kadakwada. No sa dinuwa ka mangrui. Insi na konti asawak, papa, mama. Insi na ka. Pinapanaw da ka. When? Itian niyo nga rason. Sa mga masungbatan. Ngayon ti rason, kat pudnulakit dita, damat may dandanon kada kami anak. Nga si kakanumot kami, ti mo na nga nagaramit. Jean, api nga naramit mo nga min tinakirelasyon ti sabali nga laki. Iti pa'y addaan ti asawa kasken ka. Nakabutbuteng. Ano gotek? Nagbali na karukop, mama. Ano gotek? Nagbali na kadakas. Iso ang kasjay. Binalas na. Nang isang patmat ti sa baling ng babae. Kati jay. Karig na kunada, karma. Noon niya tinaramid ko, iti asawak na parang pasakit kang kuwana. Tas tamat tinarabid na kanya. Ngayon sana sakit para kanya, ma. Ore man pa'y itaya, ore man pa'y pabuhay da mismo kanya. Sana ko na masaktan. Gabutasan ko ng ipatpatig da asawak. Naibawingin ito sa bali. Ito sa bali nga lalaki nga sambit ang nawaya. Tapat siyam ka di nga rodmet. Nga sikat ikayat na di nga lalaki, imbas ka di pamilya na. Ay na aya, Jean, anak. Awan sa bali nga malugi no sa nga sika. Makita. At dan sa bali nga babae tibiyag ni Rolly. Ket ni Noel, di namat mabaling nga panawan jay, asawa na. Ket sika. Sikan din napukawan. Da kayon nga ginati, ay. Kaya naka ay. Saan, mama? Diyak ibilang nga naka-ay kami. Kasi ka ati umag-agaw. Di mo mamasubli pa iti asawa. Idinto ta, kaya't mo nga agawan. Ni Noel manipod ti asawa na. Di man ko na nga ag-agaw ka. Manong nemi pinakaamuak ni Noel, babayan ti pa nag-text ko. Mabaling ka di nga tumawag ka.
Nagring. Abay, awana kon sa di balay. Ana? Iti sa sangpit ko. At insangpit ni Rolly nga sa bali nga babae. Nagkasilid na nga nagpatna. Pimano kami nga ginakad at kami ito ay sidong nagdagan na kanya. Noel, mapasama ka tikas iti kunakin ka. Ikasaranat. Tasadya nakasarungkaran. Mabalin? Noel, sumumbot ka. Unong sakti sumapol ti karya sa kara. O pagdanagam, takil mati sweldo. Ang kumat pabayadan kang kadyo upa, dyo balay. O wen, ipakamukto kang kanom. Sa dino ti yan ti pagkasiraan. Tasadya nga umay ka. O pagdanagam, kuwak amin. Pagbayad ti kasera, danom, kuryente. Ti agpaay ka na kami nga gina. Ken mga lakto ti sweldo ak nga mga iwan iti anak ko. Noel, naguni ka mata. Nagsarita kaming ti asawa. Inamin kong kengkuhan ti amin. Karing-karik, kaisinakan. Hala? Noel, saan ka gawakas ta? Noel, itapitawang kami ni ti asawag. Itapitawang tawang na mayaag. Noel, hinawaya ka kumay pa dito balay. Unay kasi agkaserak, tasadya kasera ti umayam. Di nagbaybayan, Noel, agpakamatayak na baybayan nag. Agpakamatayak, mahalakan. Si Dirin nakadibukot mo konsensya. Agasem, agpakamatayak, mauli lapiman ni Princess nga anak ko. Patal, duwapay lang ditawin na. Saan nagapanawan? Hello? Hello, Noel? Indayal ko manong nemi. Tot. Indayal ko manong nemi. Unattended. Noel. Anak panawan, Noel. Di nakbaybayad sa anak ni Sina, Noel. Noel! Noel! Kaslaklag pagtitan manong. Anak ko, kala ka man! Mama, ano pa yung Sina na ako na pinalawan na akong ti asawak. Binagbatang gayat ni Noel. Nagsarita na ka nung agasawag input no at amin kading karina nga lipatin na ko ni Sina na ko. Diyang matin matawagan ni Noel, Mama. Mama na taramide. Gaga! Susapoy Amom ti simrekam nga di mo amom ti rawaram. Hindi ko masakbay nga na inaramid mo. Inamom ko nga no ibungat aramidem. Una saan ka ko mga nagpasulisog. Ngayon kasi nga saan ka nagpasulisog at si kamis mo't sulisog. Kaya paunay meten. Natak. Sapo nakaadal kang maawan sursurom. Kagasam ta nakikamalala ka din. Di mo pinanunot sa dino pagtungpalan na awan pagsayatan na ita. Hamo ka din na panunot kung posubling isina na kat asawam. Kit isina na kamit na dyan kamalaram. O napasama kayo. Aking baso. Sika. Ang nababalinda ito yung mama, agpakamataya. Nagpakamatay ka, nakayat mo pagpakamatayan. Sa bidong, uminom ka, mga alak ti konsilyo, tabagsulim ta, batog tapusom, mga alak ti blade, glaslas ka. Uno na, alak na ti paltog di papang mo, tapaltogam tabmuging mo, kasta. Ibagam, uno agpalidlid ka ti train, aw matrain dito, agpalidlid ka ti pison, aw matpison dito, uno yung katahighway, tagpaidong parka. None of the above, mama. Nakanon! Ano na ito yung nagtungpalan tibiyag ko. Napukaw ko ti asawa, Kenti. Makalawasak nga sa nga simbrek ti pisina, manong. Bagtad na ni mo mga mas asikaso ka ni Princess. Sumarunong nga lawas, pinilit ko tinapan ti pisina. Uy, ag-make up ka. Adudo kita nakabundon nga trabaho. Nelia, hindi nga dito yung nararamid mo. Nagsayat ti biyag mo. Nagpintas ka. Gwapo mo di asawa. Ang gwapo. Ang gwapo, tricycle driver lang. Sa basit. Nagsapol ka mat ngamin si takdakkel. Di ka mat map-mapnek.
Wiyat napasama. Ay na ay Jean, no napnik kala kuma, no hangga kuman nagsapsapulen, kat napnik kan tadakin ka, hang kumakasto tibiyag mo ita. Lagtrabaho kan, kat barbaring no. Adanto sa baling nga lalaki dumting tibiyag mo. Kat no adanto pa sa baling nga lalaki dumting tibiyag mo, san munton nga raramiden, timang lipot. Naaramid ti legal separation mi kini Rolly kat binulan nga ikan na ti suporta ni Princess Manong. Nagbiagak man na kaslamay sa nga balasang. Awanin ti komunikasyon mi kini Noel. Manong Nemi. Ado di kita agar-aram kanyak Manong. Ngayon ti mapilik kadakwada. No man pa'y mailiwakon ti arakop kadagek ti may sa nga lalaki. Oh, Noel, sikat ka iliiliw ko. Inton ka ano manin ngagsabat ti dalan ta, Noel. Ket no saan ngagsabat ti dalan ta. Inton ka ano nga dumteng ti lalaki akas ken ka. Nga mapnekak. Tay mapnekak. Nga kastaonan ti panakapnek ko. No apayment kami nga ni Rolly tinagbaling asawak edinto ta sa anak pa napapnek kang kuana. Sapay ko ma. Tadumteng tumitlang ti lalaki, nga mangteb kanyak iti panakapnin. Dahito yung arod, Manong Nemi, di pagkasalita, naging kakanagitoy, single parent, nga danit elementarya ni Princess Manong, kada na anos da papaki ni mama, nga mangat kadwa ken kuana, kaya tuloy kumitlata, Manong Nemi, tinagtrabaho, iti opisina. Di may panggap, kada Rolly ken ni Vanji, awanin ti damag ko kadakawada, kinawan ng tres ken pa nga pagdamagak may panggap kadakwad. Yak tula mo inton kaano nga dumteng ti sabali pa nga lalaki ti biag ko. Toy nga rod agyaman nga pagayam mo, Jean. Apo naghimas kan Jean.